Mahirap ang mabuhay sa mundo na wala ang gabay ng Panginoon. Dahil madalas tayo na nagkakasala laban sa Kanya. At tayo'y nahihirapan dahil tayo'y nag-iisa lang na humaharap sa mga problema at mga pagsubok. Hindi kasi pwedeng lumakad sa sarili nating katwiran. Kailangan natin ang Kanyang mga salita na aakay sa atin patungo sa matuwid na daan. Para kahit madilim itong mundo, magiging maliwanag ang tatahakin nating landas sapagkat nandyan siya. Naging lampara natin. Siya yung ilaw na dala natin para maging liwanag sa dilim. Ito yung sulat na mababasa sa awit 119 verses 133 to 135. Akayin mo ang aking mga yapak sa pamamagitan ng iyong salita. Huwag mong hayaang pamunuan ako ng kahit anong kasalanan. Tubusin mo ako mula sa pang-api ng mga tao para masunod ko ang mga tagubilin mo. Hayaan mong magliwanag ang iyong mukha